Guys, isang panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Bali, ang topic po natin for today, wala po pala tayong topic, kundi mag-groom lang po tayo. Bali, home service po ito sa Barangay Pantal, Dagupan City. So, bali si ma'am ay regular customer ko. Ayan, papakita po natin yung mga i-groom po natin. Medyo yung dalawa po ay matted na. Ayan guys. Sila, mukha ng lupot. Hindi ko alam baka kung ilang buwan na po ito. Yan. Oh, pero yung mga nasa baba magaganda. Ayan oh. Ito yung ating groom na isa. Ito yung pangalawa. So dito po kami mag-groom, guys. Ayan oh. Yung ating mga gamit nakalabas na, may hindi pa nakalabas dahil marami yan, kalat-kalat pagka ilalabas namin lahat. Kasama po natin si Jo Marie Doria ng Barangay Anolid, Sitio Paradise. Ang pinanggalingan ko na Barangay Anolid, Pugi lamang po. Wow, name that. Yan oh. Ito yung yung paggugroman namin doon sa taas baba oh. Nasa rooftop po kami. Third floor po ito. Ayan oh, kitang-kita ang Dagupan City dito. Yung Nepo Mall, ayun oh, nandun oh. Ayun oh, kitang-kita yung Nepo Mall dito, yung sign nila oh, ayun. Ayan, dito po kami sa rooftop po ito nila Madam. So, bali regular customer ko po ito. So, ayun, sa mga naghahanap dyan ng home service pig grooming, pwede nyo na pong kontakin yung mga tropa ninyo or mga kakilala ninyo na meron na pong isang Aldrin Biasaga, aka Frogman Makasta TV, na nag-groom sa Any Point of Pangasinan. So, ayun, dyan ka na lang muna, mag-GT kang mabuti, pari Jeric Urbano. Ayan, mag-focus ka sa ginagawa mo, para sa'yo rin yan. Brrr! Ayun, almusal po muna tayo, pansit. Malis po kasi ako ng bahay. Hindi pa nag-aalmusal. Kakuboy na lang natin to para may laman yung ating tiyan. Yun o. Diba? Ito na, pansit yan guys. Yan. Matted na siya guys. Yun, start na po namin. Ayun o. Malapit na siya matapos. Pare, anong masasabi mo? Pare, Jo Marie. Maganda. Don't panic, it's organic ka mo. It's organic. Ayun o. Tignan nyo po guys, malapit-lapit na rin po siyang matapos. Then yung kaninang super matted, naayos na po namin. Tropa ko, Jo Marie, aka Doria. Sa mga gustong magpa-home service dyan, pwede nyo pong kontakin si Doria para may commission siya. Awar ka na. Yes. Kamuta? Yes. Masalita ka dyan. Ay mga tropa ko dyan. Kung kamuta. Kung yung mga kakilala din kung kamuta. Pwede nyo akong kontakin. Tingnan nyo guys, yung nakuha namin balahito sa kanya. Yung bulbo. Tare, pakita mo nga yung mga bulbo dyan bulbo yan So yan. Cut mo na pare. Ayan na po yung kinalabasan ng isang super matted kanina. Ayan fresh na po yan guys. Nanilkat na po yan. Mamaya na lang po namin papaliguan. Ito naman yung second dog tignan nyo, grabe siya, bol. Ayan kung nakikita nyo po may skin problem po yung ating ginogroom. Pero ayan yung mga niya pwedeng isaog yan sa adobo. Pwede din kung gusto nyo pang preto, hindi, joke lang. Ayan, kung nakikita nyo po, ang trabaho po ito, wala po tayong diri-diri dyan. Maski na nagsusugat-sugat yan, basta kailangan ng serbisyo po natin, pupuntahan po natin yan. Dahil ang inyong Frogman Makasta TV, hindi po tayo yung taong maselan. Basta kailangan ng tulong, andyan po tayo. Kahit saan ka man dito sa Pangasinan, ako'y lilipad. Lilipad ako para lang siyo. Ang lahat ng to. Yung kaninang super matted. Okay na siya Hair cutting na lang po ito, tsaka papaliguan na lang po namin Tsaka pinupulito ko na lang yung mga tira-tirang hair. Ayan skin problem. Yan wala. Dahil ito namang kung ginamit naman po natin bala, babakwasin po natin yan. Tatapon na po natin yan. So, yun. Ayan magaling tong kasama ko. Groomer na rin Pare, anong pangalan mo pare? Jo Marie. Jo Marie yan si Jo Marie. Okay, matibay. Tibay yan, assistant ko natin.
Yeah. Isang pugi naman dyan, paring Joe Marie. Nyawa tayo. Okay na. Underdog, pangatlong kaso na guys. Sigurado na yung 300 ng paring Joe Marie. Okay, aga 300 na. Hanggang po nito yung oras ni Jai. Baka na to. Anong masasabi mo, paring Joe Marie? Maganda bang sumama sa akin? Maganda. Hindi ba mahirap? Hindi. Hindi ka ba natakot? Hindi. Kasi magaling ba yung magturo? Magaling magturo. Yan. Para hindi makagat. Yes. Okay. Yung request ni Madam. Dated tayo ngayon, guys. Yun na yung mga inangan natin kanina, oh. Kapit mo. Yan yung may burugis. Pag mo. So, yun, okay na. Tapos na po maligo. Yung aming pandardog. Pinupunasan na po ni paring Joe Marie Iliana. Yun, pinulsutan da. Siyempre, after namin i-groom, kailangan din linisin yung kanilang cage. Ayan. Paliguan na rin na. Huwag mong tatamaan yung aso, tamasakit yan. Yung tae lang. Yan. Para malinis. Siyempre, trabaho natin, hindi lang mag-groom, pati maglinis ng cage nila pagka malapit tayo. Pag may tubig, yan. Yan, oh. Na silang paliguan lahat. Ayan. Guys. Dito yung pinagugurman namin, oh. Yan, guys, oh. Yan, oh. Ito, kitang-kitang dago pa, no. Yan, oh. Nasumpalay grooming, panagmemerendara. Yun, maraming salamat sa nagtitiwala kay Frogman Makasta TV. Yun. Brrr.